kalsada. Ang gamit ko'y tricycle, palaging nasa kalsada. Kung saan ang tamad ay talo, ang uswapang na palaging may katalo. Marami mang kompromiso sa profesyon kong ito, ngunit ayos lang, nakakaraos naman. Ako'y Mangaldan Drayber ng tricycle na may kalumaan na tricycle driver. Nagsasakay ng pasahero kahit di ko kilala, ngunit ang iba'y safety contacts ko. Tinitiis ko ang init, tinitiis din ang lamig, pati ang usok at alikabok, marami mang kapos. Galante naman ang iba kung magbayad, marami ng kompromiso sa profession kong ito, ngunit ayos lang, may kita rin naman. Ako'y Mangaldan Drayber ng tricycle na may kalumaan na tricycle driver. Nagsasakay ng pasahero kahit di ko kilala, ngunit ang iba'y safety contacts ko. Tinitiis ko ang init, tinitiis din ang lamig, pati ang usok at alikabok, marami mang kapos galante. Pwede ka bang tawag nila? Hoy, pwede ka. Mangaldan Drayber ng tricycle na may kalumaan na tricycle driver. Nagsasakay ng pasahero kahit di ko kilala, ngunit ang iba'y safety contacts ko. Tinitigas. Ako nga ay Mangaldan Drayber ng tricycle na may kalumaan na tricycle driver. Nagtatakot mapasahero ka, pwede ka bang tao nila, ngunit ang iba'y safety contacts ko. Ako nga ay Mangaldan Drayber ng tricycle na driver ang makina. Tricycle driver, natatakot mapasma ang paa, pedicab ang tawag nila. Hoy, pedicab.